Hello guys! Welcome back to TechQuencher. Today guys, magre-review tayo ng Nitecore MT1C Pro at Nitecore MT2C Pro. Ito po yung box ng Nitecore MT1C Pro. At ito naman po yung box ng MT2C Pro. So guys, unbox na po natin ng MT1C Pro at MT2C Pro. Same po sila, may laman po na battery, unit, Nitecore branded na charging cable, spare po na O-ring, lanyard at manual. Ang pinagkaiba po nila yung kasama nila na battery. For MT1C Pro, ang kasama ay NL1816R na battery which is an 18350 po na battery. At para po kay MT2C Pro, ang kasama po na battery ay ang NL1836R na isang 18650 type po siya na battery. Next guys, pag-usapan naman natin ang common features between MT1C Pro at MT2C Pro. Both po sila ay gumagamit ng latest USI 20 LED from Nitecore, single tail switch control na may dalawang brightness level, high and low, USB-C charging port na rin sila sa mismong battery, may electronic reverse polarity protection, both po sila ay gawa sa aero-grade aluminum alloy na may military grade na hard anodized finish. Both din sila ay kaya po mag-tail stand. May kasama na rin pong stainless clip at waterproof at dustproof rating nila up to IP68. Next po guys, pag-usapan natin ang difference between MT1C Pro at MT2C Pro. Sa battery po ni MT1C Pro, ay gamit niya ay 18350 type na battery. Para naman kay MT2C Pro, ang gamit naman niya na battery ay 18650. Sa capacity naman po, ang stock capacity ng battery ni MT1C Pro ay 1,600 mAh while kay MT2C Pro naman ay 3,600 mAh. Sa max lumens naman ni MT1C Pro ay 1,000 lumens while kay MT2C Pro ay 1,800 lumens. In terms of weight and dimension, si MT2C Pro mas mabigat po siya kay MT1C Pro ng around 34 grams, so mga 42% po. And sa length naman, mas mahaba po si MT2C Pro ng around 29mm or around 33%. But the rest po ng specs niya, sa head diameter, tube diameter, at sa tail cap na diameter, same po silang dalawa. Now, let's compare po ang size ni MT2C Pro at MT1C Pro compared kay P20iX, EDC25, EDC35, EDC33. Makikita nyo po, ang MT2C Pro at MT1C Pro, sila po ang may pinakamaliit po in terms of yung form factor nila. Mas magaan din po sila compared po sa EDC35 at EDC33. So, out of the box guys, bago po natin gamitin sila, tandaan nyo po, pag open nyo po ng head, yung meron po siyang pull tab sa loob, para tanggalin nyo po muna, para magamit nyo po yung flashlight. And wag nyo po kalimutan na wag po ibaliktad po ang pag-install po ng battery, both of them. Though na may reverse polarity protection po sila, mas maganda po na wag po natin baliktarin yung battery. Dito po yung positive and sa likod po yung negative. Sa operation naman ni MT1C Pro at MT2C Pro, same lang po silang dalawa. Both po sila ay may isang tail cap switch sa likod na may half press at full press. So, if we're gonna turn on po on high settings, one press lang po, naka-high settings na siya. And then, one press po ulit para mag-low. Kailangan, within 2 seconds ang press para ma-activate natin yung low. If press po natin ng high, lumagpas po tayo ng 2 seconds, 1, 2. Pag off po natin, pag on natin, naka-high pa rin siya. Pero if gusto po natin na momentarily on lang, half press lang po natin siya. Naka-high po siya. Pag bitaw natin, mag-off po siya. So, yun po ang operation ni MT2C Pro at MT1C Pro. So, next po ay charging. So, paano po natin i-charge? Bali, both po sila ay may USB-C port sa may positive terminal. So, ang gagawin po natin ay isasaksak lang po natin ng USB-C sa charging port niya. Makikita nyo po, nag-color red siya. Both po sila, color red po during charging. And then, pag full charge po, ay magiging color green na. So, both po sila, ang charging input ay 5V 1A. Para sa battery ni MT1C Pro, ang charging time ay around 2 hours and 15 minutes at para naman kay MT2C Pro, ang charging time ay around 4 hours.
So guys, yan po ang review ng MT2C Pro at MT1C Pro. So kung gusto niyo po ng pinakamaliit na tactical flashlight na offer ni Nitecore, yan po ang MT1C Pro. Maliit lang po siya, halos liit lang po siya ng isang 18650 na battery. Ngayon, if gusto niyo po ng mas malakas ng konti, andyan po ang MT2C Pro. Ngayon, ang kagandahan dito, maliit lang din po siya at mas mahaba din ang kanyang runtime. So dito na po nagtatapos ang aming video. Salamat po sa lahat ng nanood at see you on our next video.